Siguro po ay medyo nagtampo ang kanyang ina at mga kapatid ng Panginoon nang sabihin ng mga alagad na nasa labas ang kanyang ina at mga kapatid. Pero ang sabi ng Panginoon, heto ang aking mga kapatid, heto ang aking ina itinuro ang mga alagad. Sabagat ang sino mang tumapat sa kalooban ng Ama ay siyang aking kapatid. Obedience to the will of the Father generates a new kind of relationship, deeper than blood relationship. And that relationship is founded on following God's will. Kung paano natin tutup din ang kalooban ng Diyos. Alam po ninyo, marami po sa atin ay nahihirapang tanggapin ang kalooban ng Diyos. Lalo tigit ngayon pong pandemya. Hindi natin matanggap ang kalooban ng Diyos kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa natin makontain at maplaten ang hindi natin maplaten ang curve ng COVID-19 at pataas at pataas at parami pa rin ang parami. Sa kabila ng ating mga panalangin, sa kabila ng mga misang ating ipinaga, inaalay, pero bakit parami pa rin ang parami? Kalooban ng Diyos. Minsan ang kalooban po ng Diyos ay tayo ay subukin niya. Minsan ang kalooban ng Diyos ay tayo ay bigyan niya ng mga pagdadalisay para mas maging tayong mabuting tao, mas mabuting kristyano, mas mabuting magulang, mas mabuting pare. Binibigyan tayo ng pagkakataong lalong mapalapit sa Kanya because the greatest bonding can, we can have with Jesus is by participating in the sufferings of the Lord and most especially by the participation of the suffering of Christ. Kaya naman po sa pagkakataong ito na hindi natin maintindihan ang kalooban ng Diyos, mas maganda po na isipin natin yung kalooban ng Diyos ang the best. The best will in the world is the will of the Father. Hindi natin maintindihan ngayon, pero meron pong dahilan ang lahat. At maharing sa atin ay lingid pa sa ating kalaman, pero darating din po panahon, maiintindihan natin ang kalooban ng Diyos. Usually po kasi ang kalooban ng Diyos ay kabaliktaran ng ating mga iniisip. Usually, ang kalooban ng Diyos is very challenging And it is most of the time very hard to accept. Pero in sa pangtanda ng kalooban ng Diyos, kahit nasasaktang ka at nahihirapan, there is that something in you that gives you perseverance, that gives you this kind of strong and great faith. At yan po ay ang ating paniniwala, hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Maybe what we need is patience. Maybe what we need is a deeper kind of relationship with God. Arang kaloba ng Diyos, lahat tayo'y magbalik loob. Lahat tayo'y lumapit sa Kanya. Lahat tayo ay magsimulang magsisi at magpanibago ng buhay. We cannot question the will of God at this moment. Pero tunay tayong magiging kapatid ni Jesus. Kung ngating isa sa isip, isa sa puso, isa sa buhay ang kalooban ng Diyos. Tayo ang kanyang magiging kapatid. Kaya nga kapatid, kaputol, iisang ating pinagputulan, iisang pusod. Yun ang kapatid sa dugo pero ang kapatid ng Panginoon ay mas malalim sa ito ay kapatiran hindi sa dugo, kundi kapatiran sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. The core of being a family is being one. Komunyo, koinonia, pagkakaisa. There is something common in us that binds us. Merong isang masasabing uh, bagay na nagiging tayong magkaisa. And what is that? Nabanggit ko na po, pagsasabuhay ng kalooban ng Diyos. But there are also some common elements that we need to be united. We must be united in believing that our God is a loving and forgiving God. We must be united in following his holy will. We must be united in the profession of the same faith. We must be united on believing that the word of God is power unto salvation. Nang salita ng Diyos ang magbibigay sa atin ng kaisahan, tatag ng kalooban, tibay ng pananampalataya. What binds us together also are the sacraments, the eucharist the baptism. All these are common elements. The Word of God, the Eucharist, the sacraments, and the righteous life. Tunay tayo magiging kaputol, kapatid, kadugo, kapamilya, kabarkada, kaisa ng Panginoon. Kung isa sa puso, isa sa buhay natin ang kalooban ng Diyos. Amen. Humanda na po ang lahat para sa pag-aalay.